guys! Good morning! May ipapakita lang po ako sa inyo about sa Lumina Homes Angeli Storey. So sa mga may unit dyan na Angeli Storey dito sa Lumina Homes, Cagayan de Oro. So mai-share lang po ako sa inyo guys para at least makita nyo yung mga may-ari or mga homeowners na hindi pa nila nakita yung mga units nila. So nandito tayo sa Angeli Storey building. As you can see guys, malinis yung nasa harapan. Ayan siya. So naka-paint na siya, naka-ayos na ang labas. So meaning dyan, ito turn over na yan siya sa Pag-ibig guys. Ayan. So ito yung unit ng Angeli Storey. So, ipapakita ko lang sa inyo ang sa loob para makita nyo kung before ma-turn over sa inyo, makikita nyo ang sa loob ng Angeli Storey. So, ito yung isang unit, inner unit ng Angeli Storey. Second floor, then ground floor. So, ito yung main door. Ayan siya. Tapos, dito, ang parking area. Parking space. So, depende na po sa inyo kung ano yung gagawin nyo dito, parking space or negosyo. Depende na po yan sa inyo. Usually, parking space po dyan. So, makikipasok lang tayo dito, guys. Ayan. So, may breaker. Ayan. So, ang ganda ng breaker nila. So, nandito yung switch on. Switch. So, sa pagpasok nyo, ang makikita is ito. So, ito guys, hindi pa siya nakaayos, naka-fix kasi hindi pa siya, itong pinasukan ko na unit, hindi pa naka-turnover. So, lahat ng naka-turnover guys is naka-close guys. Hindi na siya pwede papasukan. Ayan. Ito turnover ay na yan siya ng may-ari sa Pag-ibig. Ng Pag-ibig pala. So, dito, sa loob, ayan. So, ito yung makikita nyo sa loob ng ground floor ng Angeli Storey. So, ang kesame is naka-cement. Ayan. So, may, ano na siya, lagayan ng mga bulb. Tatlo. So, dito guys, usually, ang ginagawa nila dito na side, dyan, so, nilalagyan nila dito ng, dito nilalagay nila yung sala. So, dining, living area. So, andyan yung window, tapos dito yung sala set nila, cabinet na maliit, so, depende na po sa pag-ayos nyo. Tapos dito, dito na part, pwede din gawin yung living area, tapos dining area dyan. Dining area, tapos living area. So, marami kayong magagawa dito sa ground floor. Depende na po sa inyo. Again, depende na po sa inyo kung ano yung gagawin nyo. Tapos, ito yung second door sa kitchen. So, yung iba, ang kitchen nila is dito nila nilagay. So, ginawa nila ng, ano dito, sink. Then, ang original talaga is dito yung sink. Ayan. So, as you can see, ito yung backyard extensions nila. So, sabi nila, ito na area. Ayan. So, makikita nyo, ito kasi yung CR, comfort room. So, pag na-fully paid na daw, baka pwede daw ma-extend siya ng isa pang room sa taas. So, mamaya, guys, papasukin natin ang taas. So, ito yung backyard extensions. So, dito lang siya. Ayan. So, hati sila kasi inner unit kasi to guys. So, ito yung sink. Ayan. So, maliit lang ang sink ng Angeli. Depende na po sa inyo kung gusto nyo siya igawing letter L. So, dyan. Naka-letter L na sink. So, dyan na ang mga cabinet. Depende na po sa inyo. Okay. So, next. Ang CR, hindi ko lang, ang CR hindi pa siya naka, guys. So, ito yung CR. mas malaki siya kaysa sa island unit. Yan. So, okay, so punta natin ang second floor. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 steps. So 9 steps ang second floor. Yan siya. So, ito yung second story ng Angeli. So, as you can see, marami siyang mga bintana. So, may malaki, mayroon ding maliit. Then, dito sa kabila, malaki at saka maliit na bintana. So, ito yung selling. Ayan. So, tips ko lang po sa selling, guys, kasi usually talaga ang mga problema dito na nirereklamo ng mga homeowners is yung butas ng kisame. So, before kayo maglagay ng selling dito sa second floor, so dapat i-check nyo talaga kung may butas ang yero ninyo para iwas tulo sa Bisaya, tulo sa tubig kung magulan. Usually talaga, ganyan talaga ang nangyayari dito, guys. Maraming butas yung selling, yung yero. Ayan, so ganito kalaki yung second floor. So, pwedeng tatlong rooms. Isa doon, dalawa, pangalawa dito, tapos dito yung pangatlo. Pwede din apat, depende na po siya. So, ihati-hati nyo na lang, depende sa division. So, mas maganda dito, guys, kasi malamig ang weather. Ang swerte talaga yung nakakuha ng Angeli Storey. Kasi malaki ang unit, tapos mura pa. Okay, so bababa na tayo. Wala pa kasi akong mapapakita sa inyo na unit na naka-fully furnished na. Meron nang naka-fully furnished isang unit, pero hanap muna kami ng shampoo. Guys, yun lang yung maipapakita ko po sa inyo about the Angeli Storey dito na unit. So, again po, ang ma-share ko lang po sa inyo na tips bago nyo ipa-turn over sa Pag-ibig. Dapat talaga puntahan nyo ang unit niyo, tapos i-double check nyo. Pero before talaga i-turn over yan ni Pag-ibig, dapat i-check muna ng may-ari ng bahay na i-check nila yung unit kung may mga problema ba. Usually kasi, guys, naka-turn over na po sa kanila ang unit ng Angeli, pero anong nirereklamo talaga nila is yung yero ng second floor kasi may butas. So, ipapakita ko po sa inyo, ha, kung totoo ba yung mga sinasabi ko na may butas yung kisame. So, may unit tayo na papasukin para maipakita ko po sa inyo ang kisame nila. Yung floor, puno ng tubig. May mga tubig kasi yung second floor nila is may butas. So, dapat talaga ipaayos nyo muna before nyo ipa-turn over. Okay? So, tara, puntahan natin yung unit na may butas ang kesame. So, ito po siya, guys. Nakikita nyo. Ayan. So, bumabaha dito, may mga tubig na nakapasok kasi sa taas. Check natin sa taas, ha. Before talaga ipa-turn over, guys, dapat i-double check. Ayan. So, may tulo dito. Ayan. Siya. May butas. So, tutulo talaga. Pero yung kanina, nasa baba, check natin, ha, kung saan galing yung tubig. Yan siya. So, saan kaya yan siya nanggaling?